man ang enhanced community quarantine sa mga lugar kung saan umiiral ito, gaya ng Pampanga, hindi na maaaring bumalik sa nakasanayan. Dahil sa patuloy na banta ng COVID-19, habang wala pang gamot o bakuna laban dito, pinaghahandaan na ng iba't ibang sektor ang new normal, maging sa education system. Isa ang Holy Cross College sa Santa Ana, Pampanga sa mga mag-a-adopt sa flexible learning scheme. Kombinasyon ito ng online at face-to-face classes. Ang suliranin lamang sa ganitong sistema ng edukasyon ay ang access ng mga estudyante sa resources na kinakailangan para sa online class gaya ng computer at maayos na internet connection. Pero sa sitwasyon ng Holy Cross College, hindi na raw ito malaking problema. Ayon sa presidente ng paaralan na si Attorney Dennis Pangan, ginagawan nila ng paraan para makasabay ang mga estudyanteng hindi equipped para sa online classes. Ang gagawin ng Holy Cross, kung ang mga batang ito na walang-wala talaga ay hindi makapunta sa eskwelahan, ay susuportahan ng Holy Cross at mabigyan sila ng mga wifi sa kanilang mga tahanan. Bilang tugon din umano sa posibleng problemang pampinansyal ng mga estudyante dahil sa kawalan ng kabuhayan bunsod ng COVID-19, binabaan na rin daw ng kolehiyo ang kanilang entrance fee sa halagang 500 piso. Wala ring pinatupad na tuition fee increase ngayong taon. Sa ngayon, patuloy na tumatanggap ng enrollees ang Holy Cross College at wala pang nakatakdang petsa kung kailan isasara ang registration. Mas higit na kailangan ng mga magulang ngayon ang ayuda ng mga eskwelahan kasi karamihan nawalan ng trabaho at kung gigipitin mo pa itong mga pamilyang ito para lamang sa pag-aaral ng kanilang mga anak, ang mangyayari, baka hindi na sila pumasok. Pagdating naman sa physical classes, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng social distancing. Sa pagpasok ng panibagong school year sa darating na Agosto, mas limitado na umano ang mga estudyanteng mananatili sa loob ng isang silid. Ayon kay Pangan, kayang mag-accommodate ng bawat silid sa Holy Cross College ng hanggang 40 estudyante. Pero upang matiyak ang social distancing, 20 estudyante na lang ang papayagang makagamit ng classroom. Hindi na rin daw sila nagpatupad ng mass promotion dahil bago pa man magsimula ang enhanced community quarantine noong March 17, natapos na raw ang kanilang classroom instructions. August 3 ang target na pagsisimula ng klase para sa mga kolehiyo sa Holy Cross College, habang August 24 naman para sa mga kinder hanggang senior high school. Micah Amparo, CLTV, 36 News.